Magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon mga kaibigan kasi yan. Bali inano natin yung gitara natin, inayos natin. Yan mga kaibigan oh. Tagal na kasi ito mga kaibigan. Ilang taon na siguro to. Yan mga kaibigan oh. Nabali kasi ito mga kaibigan, tapos ito nabali ito, wala ito mga kaibigan. Itong yung kinakabit ko. Yan ito. Kinabitan ko na para kapag higpitan yung kwerdas niya mga kaibigan, hindi siya may power siya dito, may lakas siya dito, hindi siya mabali. Ito nabali kasi ito mga kaibigan, ito kaya hindi pa tapos or nag-ayos tayo ng gitara mga kaibigan. Yan oh. Original pa naman tong gitara na to. Tagal na to mga kaibigan, ilang dekada na siguro to. Enormous instantaneous. Speed changes. One eternity later.
Speed changes. Ayan mga kaibigan, natapos na natin. Mga ilang oras rin mga kaibigan. Ituno lang natin ito mamaya mga kaibigan. Yan o, mamaya na lang. Ito na ano ng pintura.